Yun mga idol, ayan nandito kami kay Mr. Boy. Bumili kami ni Gwen ng milk tea. Maya maya nga natapos na at binigay na sa amin ni ate. At sabay umuwi na kami ni Gwen sa tindahan kasi nga nagluto si Tita Silin ng kalingking na kamote. Yes, tara mga idol, kain na. Lalabs, ano, kamote. Luto ni Tita Silin. Sarap. Kamote na. Ano ang tawag dito ta? Kalingking? Kalingking sa Bicol. Sarap. Merienda, kalingking. Nakakamiss yung kalingking. Tapos coffee. Galing sa Bicol. Namiss niya yung kalingking. Wala yan sa Bicol. Masarap. Masarap ng kalingking. Saka yan, milk tea. Kaya sa Bicol. Pinibiro ng kita. Sarap ba? Magminit siya. Sarap. Mang! Kalingking. Papagawa dakulon. Merienda. Sarap to. May tinta. Maraming sarap. Yan, masarap to mga lala. Mama kaming doon ni Tito. Yan, hindi kayo mga gumawa. Ay, ginigil mo. Ora, nagtindog. Nagtindog. Ano tayo? Dahil nagbukod ako. Sarap. Masarap to siya. Ayan pa. Nalutong pa. Hindi ako makanguya kasi ano. Milk tea. Ay, pustis akong suot. Isin mo sa akin. Para mapost. Ta! Hindi, abo. Ano gusto mo ta? Coffee o ano? O ano yung milk tea? Ikaw sa akin. Ito milk tea, ito coffee. Masarap tong coffee. Nawa rin dyan? Masarap tong coffee. Asin masin namin yung karon. Ito sa akin coffee. Sa? Sa dayo doon ng straw. Ito debe talaga. Mama. Ano nga, Ma. nakulay. Paano yan? May sago. Hamulan tita coffee. Ando ni mama milk tea. Ang panagpin yun o. Ang sarap di ba ta? Sarap. Kami nag-ibo. Isang katawan mo. Marawo. Bibigyan Hindi ko ko sa siya. may arena akong din. Bibigyan ko si Lola. Uy, ambi. Ano pala sa may arena ako, no? Gusto ni Gwen nang may mga niya akong suggest dyan. Iya? Pagod ko Oh, niya. may arena pa niya. Ano yun? Pwede siyam. Kapos ma. Mamaya ko na. Tago na taong may maka. Sinag. Bigyan ko si Lula. Sarap. Tawagan ko na rin. Kalingking. Kalingking sa mga Bicol. Hindi wala kayo nagatinda. Wala dito. Sa susunod sa aga naman ang tinok na ito sa pop naman. Wow. Paano ito naman? Pinapunta naman Gwen. Hindi ka pa mauli. Ay, mauli pala na ako sa aga. Sabi ko mauli ako yan, wala ko dara sana. Bado ko sana ng sangli. Matang ako daw na ulit. Wala ka mo. May iba da si Gwen. Wala, may iba da si Gwen pa uli. Sarap. Okay, yung kumanduman sa ano. Kalingking. Tumubo na yung bilbil ko. Cellphone ko sa ibong. Bulitas. Ito po yung pagkain ng Bicol. Wala na. Kamote. Si Kuya. Sarap. May kanya lang ko dyan.
Sarap ng kalingking. Merienda. Ito pa mo dito. Ito. Aso yung cheese dito ta? Kalingking. Gusto ko na- gusto ko na usahan. Anong tako niyan? Sino? So, tada naman sa nang ano? Date naman sa pero bago man ano? Pilino ni Gwing. May cheese daw ito pero hindi ko malasahan kasi pino. Pero ang harap. Dapat palaba. Sabi ko kigin palaba man sa cheese. Pinirino ang tayo. Tinuktok. Uli. Watching. Sabi ko palabaon sana. Sarap. Laura. Kumakain ka ba nito? Kita Melen. Sarap. Coffee. Nakuha ba nag-iba ng ano? Apat na kamote. Iba pa namang kamote. Darahon ko pa din. Maaari na si Tita Sil sa aga. Kaya nga niya. Ah, kalingking. Kalingking. May sariling bus. Kain po. Thank you for watching. Ayan. Thank you. Mamudo ako dito nga ano. Mamudo ako ditong pili. Sarap. Ano lang kasi, kamutin ka, kamutin. Kalingking. Sweet Kalingking, potato, kalingking. Ano? Taga Bicol. Benito. Yes. Mabalik din. Masarap ng coffee. Tapos maano yun dyan, bago makabalik sa taon. Nalauga na. Tapos magabot ni ano, di mo nagkubra. Makasyo na anak mo maganda. O kote, makasyo. Tapos di mo pala nagkubra. Bigay kay Lablab. Kawawa na. Bye-bye. Thank you for watching. Meron pa kaming tira. Mana? Ayan, sino kaya Ayan, mag-join? iuwi ko sa bahay mamaya. Ano? Tapos kung may dumating ditong bisita, ibigay namin itong tira. Meron pa dito. Diba? Ang pogi ko pag may pustiso. Hindi pa lang pala sigurado. Suot ko kasi yung aking may May wagang nag-join. pustiso. Ito parang aking kapatid na pinakapangit. Ay man.